Yes, okay. Habang magsalita ko kita kang intro, gitarista. Ini mamula sa kato. Ada bakal kacau kiri. Bilang mo tayo kay tangbunya. Kaya kung tubagi mo bagya, kaya tangbunya ka na italo mo rin. Lagoy ka pandita kasala. At doon, talaga yan, kaya ng makaroon ka. Ganit siya may bukay. Katry mo ba? Practice. Jangan. Okay. Baru pun sebelah Ikaw ka nagurang Ngayon po insan Para maturami Kung kaarasan Kung kailangan po Ikaw ay kurani Number one gitarista Iyang gitarista Kung kaarasan Kung batang niya ba Pwedeng sa laturan At magsuprepeli Ikat mo ng brother Pinandig mo ganyan Ang parang nagulat Ining kawasunod Kita mo magkakaw Yung amang gandang red Red wahang ulubao Ining kawasunod Manambag ng panahon Ako'y nakilala Ragwahin na dragon Ijoga kaketi Mag-practice magkape Pinandik mo kanyan Mamutang ng saya Yutak ko asaya Gabi ko kakanyan Tingin ka na gulang Manaya na kanuan Ingin ka na gulang At tuyok ko gayon Beniging anak ko Rosan ang pagkakay Ang patay ang namin Ang po-of me Hirag mo mo Batang may kakayatong At tsukot-kakyatin Bangang masayasa Itari kong rin Akapit lang sige Pero mo kayo Bakal niya tatahin Anya niyayat niya Mangunsel-konselya Ining kalasubot Otong gabong tao Nungkot niya ng wapo Pagkakang kaklasi Pagkakang kandiyan Taong akademi Akayabe ko lang Maganda ka ko Nung matutut mo Ang tao ko talaga Maganda kang tao Pero hindi ka totoan Maganda tao mo It's only a joke song Nakaya salamat Ikaw ka nagurang Pinandig na kanyan Datang ng brother ko Ranagay nagmula Kaulan na bagay Bao akademi Lagay mo ng klasik Untak na pagbulat Manarang ang damo Sambit lang ang bagla Tas laba itong bagla Baling kakong kabats Bats na rin akadulong Basta yung tutrototo Sambit lang ang bagla Baling kanagulang Gatang bats kong tutro Ako ang bigyan Uno o tayo Regina del Rosario Ang Paulo Castro Gagandaan nilang Ang ko'y awit sa'yo Kaming niyayari Pero bats tawag Anin ang tingkema Kapong kalugulan Inyong karangalan Kaming ang nandagan Betang dausentral Betang dating kabats Ikit niya talang Betang kaklasiko Lala pang nilibat Brother ng balita Kakapong sinabi
brother. Ating kanyang batchmate, ramay-ramay kano. Hanapang pagkubat, siguro ating lang. Mamunta-munta ka, ako pinsuwado. Kung talangka naman, butang kaklasitan. Ikot niyang sikot, kabats kaya naman. Minumukit na kantang, utang ka na doon. Akakot kaya naman, itang ako ayan. Paglasik kaya naman, ang napulong versus. Ako'y akalaga, abang inagiyulan. Ang ako'y jundagas, ang ako'y nagpapal. Sa klase nilagan, batang ano versus. Nanikat ng petak, inimulat ang umak. Pangating nipagay, nanimatibay. Betukan pumatak, inimulat ang takoy. Kaya rin namotoy, tayo may kawalan. Anyang magdulang-lang, yakutin ang babi. At pumituan lekoy, yung tapos at ihabas, ang yain